Yan, mega love shout out po. Maunang bungad, pumalya yung boses ni Bicolana. Yan, good evening, magandang hapon sa lahat. Yan, welcome po kayong lahat dito sa aking munting live. Lagyan ko lang ng jacket yung mga walang jacket. Ayan, may mga jacket na po, yung wala pang jacket. Yan, may galap shout out sa iyo, John Paul. Marhay na hapon po, Ate Bicolana. Marhay na hapon din man sa imo, John Paul, bigyan kitang jacket. Saan ka ba sa Bicol, kabayan? Ako magpapakilala na ako, Ligaw Albay ako, kabayan. Hello, Mabangis Vlog, big love shout out sa sa tapat ng SM po, sa Bicol ako. Saway talaga. Ikaw pala yan. Nabwa. Kamsur po ako. Ikaw talaga, Mabangis. Lagi mo ko naiisahan. Yan, big love shout out sa iyo, Sir Mabangis. Thank you so much. Okay lang ba yung audio ko, Sir Mabangis? Pa-comment naman. Ayos lang ba? Narating ko na Nabwa, malayo yun. Amutin ako ng kasal dyan sa Nabwa. Abutin ako ng kasal dyan sa Nabwa. Di nga, taga Nabwa ka ba talaga? Hindi ko mabasa. Ano yun? Yan, saway ka talaga, Mabangis. Umatin. Ano ba yung umatin? Ano ba yung umatin? Hindi ko yata maintindihan yung umatin. Ano ba yun? Dumalo ng kasal. Kala ko taga Nabwa ka talaga. Ayan, galap shout out sa 4 million in the house. Thank you, thank you. Bakit ikamsor din si Mel Magkababayan ba kayong dalawa?
Taga-Kamsor din yan si Mel. Ah, okay. Kababayan mo pala si Sir Arthur, Batangas din yan. Nahirapan ako sa upuan ko, kaya medyo tumasa ko ng bahagya. Rosario ako, Batangas. Maganda dyan sa Batangas ha, magaganda mga beach resort dyan. Ayan ka na naman mabangis, nag-uumpisa ka na naman. Wala pa yung dalawa, nagpapatawa ka na naman. Lola ng lola ng lola ng lola ng lola ko, taga Bicol. Saway ka? Awan sa'yo? Ilang lola yan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima? Napakapasaway mo talaga, mabangis ka. Naga. Bibig sabihin na pupunta ka rin ng Bicol kahit papano. Yan, puntahan ko na nga muna yung bahay mo, mabangis. Ito ba yung main mo? Yan, may harang pa. Ang cute ng mga alaga mo. Yan, playing na yung video mo. Ay, ganun ba? Mahilig ka din pala sa aso, eh. Ayan, ang cute ng dog mo. Ayan.
Yan, malapit na matapos. Ayan, tapos na ang video mo, Miss Sir Mabangis. Ayan. Dandy Salin Official, mega love shout out. Ayan, thumbs up Dan Mabangis. Ayan, mega love shout out sa iyo, Dandy Salin Official. Naglo-loading, huwag kang mag-loading. Thumbs up host, taga saan ka? Taga Bicol. Mabangis, baka ikaw lang na naman yan. Hello, Adimos. Mega love shout out. Good evening sa iyo. Thank you so much sa iyong pagdalaw sa aking live. Puntahan ko yung bahay mo, Adimos. Yan, pasuyo sa nakapi natin. Yan, maraming salamat sa patamsak, Adimos. Yan, nandito ako sa binaba mong bahay. Ayan, Adimos. Thank you so much sa pagdalaw sa aking live. Maraming salamat. Ayan, playing ang iyong video. Welcome, welcome, no problem. Yan, thank you so much. Shout out sa 3 million in the house na nandito. Yan. May tinignan lang ako guys. Saglit. Yan, playing pa rin. Medyo mahaba-haba yung video mo. Yan, sinabit ko na. Ikaw, Dandy Salin Official. At magluluto pa yata ng sinigang, Sir Adimos, ano? Dinalaw ko si Adimos sa live, hindi ako Naka-live ka ba, Adimos? Pinapansin ho, sabi ko dati pag nagkita ninyo ako sa live ninyo, may nakadikit ako sa mga channel nyo. Ayan. Akala ko ngayon, hindi ka ba niya pinapansin? Ayan, Adimos, bakit hindi mo naman pinapansin si Sir Mabangis dumalaw sa live mo? Baka busy siya, kaya hindi kanya napapansin. Welcome natin lahat ng umaakyat sa live natin. Akala ko naka-live siya ngayon. Naka-idlip na daw siya kagabi. Baka siguro. Busy lang siya siguro. Konting pangunawa na lang, Sir Mabangis. Next time.
Sa susunod, mapapansin ka na niya ni Sir Adimos. Hindi ka ba nagla-live ano, Sir Mabangis? O ayan, sensya na daw. Mabangis, sensya na po, sabi ni Sir Adimos. Tao lang. Sir Mabangis, hindi ka lang niya siguro napansin. Huwag ka natampo. Ikaw naman. Yan, ganyan kabait si Sir Mabangis. Kaya diyan ako, kaya idol ko yan eh. Pag nag-notify sa kanya ang live ng isang tao at nakasubscribe siya, kaya napupuntahan niya yan. Ayan, playing pa rin ang iyong video, Sir Adimos. Yan, pasensya na daw, tao lang. Next time, mapapansin ka na niya ni Sir Adimos. Mabait naman yan si Sir Adimos kasi kano ko yan kay Daddy's Channel. Mga kasamahan namin doon. Ayan, nag-love shout out sa 6 million in the house. Thank you so much sa inyo. Ayan, playing pa rin ang iyong video, Sir Adimos. Mga kasamahan ko yan doon kay Daddy's Channel, si Sir Adimos. Ayan, playing pa rin ang iyong video. Kaninong alagad si Yes, may love break na kami ni Mel. Wala pa si Yen, busy siguro si Yen. Kagabi nasa live ka ba ni Yen kagabi? Malungkot si Yen kagabi. Ayan, playing pa rin ang iyong video. Ayan, nag-iingay na naman yung aking alaga. Andun ako, nakatambay habang nanonood ang tanggol kasi ang inaabangan ko. Iron Heart lang talaga. Ayan, maraming salamat. Kasarap nung niluluto ni Sir Adimos. Nagutom tuloy ako dito ah. At nilagyan ng isang tamarin, ng buong isang tamarin. Summer Mix Vlog, mega love shout out. Maraming salamat sa iyo. Thank you so much sa iyong pagdalaw. Ayan, isusunod kita dito kay Sir Adimos, Summer Mix Vlog. Ayan. Playing pa rin ang iyong video, Sir Adimos. Medyo mahaba-haba ang video mo. 7 minutes na. Yan, sunod ko naman tatamsakan ko na din, Sir Adimos. Maraming salamat sa pag-akyat mo sa aking live. Yan, tamsak dan. Hi, Yen. Nag-love shout out, Ken. Nahanap ka na ni Sir Mabangis kanina pa. Ayan, Summer Mix Vlog. Nandito ako sa bahay mo. Hindi ako napunta pag puro kantahan sa lahat. Mas gusto ko o tambayan mga ganito kinakausap views. Yes, correct ka dyan.
Tama ka dyan, kasi pagkanta lang ng kanta, parang di ka napapansin, parang ano eh, ito muna sa'yo, kasabay mo si Ate Gina. Okay lang yan, sige. No problem yan, thank you so much sa suporta. Yan, wala tuloy yung, teka, wait lang. Yan, nandito ako sa bahay mo, Summer Mix Vlog, nandito ko. Hello, may kalab shout out po, Tita Tati. Yan, may harang ka, Summer Mix Vlog. Yan, thank you so much. Maraming salamat po, Mama Astrid. Sunod ko po kayo dito kay kay Summer Mix Vlog. Ate Yen, mega love shout out, sabi ni Adimos. Ayan, playing na ang iyong video, Summer Mix Vlog. Yan, OTW daw sa nakapin. Maraming salamat sa iyo, Summer Mix Vlog. Ayan, Sir Mabanges, maraming salamat sa iyo, napaka-supportive mo talaga. Hindi ka lang basta supportive, mahilig ka pang magpatawa sa mga tulad namin, nalilibang kami sa iyo. Hello, Adimo, sabi ni Yen. Summer Mix Vlog, don't connect sabi ni Sir Mabanges. Yan, maraming salamat sa inyo guys. Thank you so much sa lahat ng suporta na binagkakalubin nyo kay Bicolana. Maraming salamat. Ayan, at nagigisa na si Summer Mix Vlog. Ayan. Playing pa rin. Summer Mix Vlog, mega love shout out from Yen. Ayan, playing pa rin ang iyong video. Ayan, dan sa nakapin. Dan po sa nakapin with Bakas, maraming salamat sa iyo. Summer Mix Vlog. Sa nakapin naman, kung nandyan ka pa, pakibalikan naman ang mga dumikit sa iyo, ha? Salamat. Ma'am Jens Vlog, mega love shout out po, sabi ni Summer Mix Vlog. Yan, playing pa rin Summer Mix Vlog ang iyong video. Yan, mega love shout out sa 9 million in the house. Thank you so much. Maraming salamat. Ayan. Tita Tati, susunod po kita dito kay kay Sir Mix Vlog. Sir Adimos, thank you so much. Tita Tati, dan connect po ma'am. Ayan, sabi ni Hi Mel, good afternoon Mel. Mega love shout out sa iyo, Miss Mel Peña. Hello everyone, sabi ni Mel. Mabangis OTW na daw sa iyo si Ma'am Astrid. Asan si Mabangis Sos? Wala ata dito. Palagay ko na mamalimos na naman yang si Mabangis. Lagot ka kay Mel. Ayan na si Mel. Wow, ang sarap nitong ano to niluluto ni Summer Mix Vlog? Labong. Naku, favorite ko to. Yan. Ayan si Sir Mabangis lumitaw. Sir Adimos, maraming salamat sa iyo. Hanapin ni Mel yan si Mabangis, huwag ka mag-alala, lilitaw yan.
Mel, i-shout out mo nga si Sir Mabangis. Ayan, pagkasarap naman itong labong na to. Nagutom akong bigla. Favorite ko to eh. Yan oh. Yan, malapit nang matapos. Susunod ko po kayo dito, Ma'am Astrid. Ayan, wait lang. May nag-chat sa akin. Wait lang. Ayan, motivational speech. PH, hello. May kalab shout out. Anak ng kawayan ang labong. Yes, tama ka. Anak ng kawayan ang labong. Wait lang. At may kukunin lang ako saglit guys. Wait lang. Wait a minute. Ayan. Ayan. Inayos ko lang yung apo. Muulan kasi inayos ko lang yung apo ko. Pasensya na. Ayan, good afternoon. Ayan, Tita Tati, puntaan ko po kayo dito sa sa isang phone ko. Ayan, wait lang. Kumbaga, mahina ang kalaban. Ayan. Kumbaga, mahina ang kalaban. Ayan. Go to channel na lang kita, Ma'am Astrid. May kalab shout out, Nobar. Ayan. Nobar, ano ba yan? Nobar Sangma TV. May kalab shout out sa'yo. Yan, nandito po ako, Mama Astrid, sa video po, Central Luzon Church. Ayan. Playing na po ang iyong video, Tita Tati. Ayan.
Ayan. Pasensya na guys. Ayan, may galap shout out, Ma'am Shirley Official. Pasensya na, yung apo ko kasi pauwi na yun, medyo umuulan. Ayan, may galap shout out sa iyo, Ma'am Shirley Official. Ayan, Ma'am Astrid, playing pa rin po ang iyong video. Ayan. Ayan, welcome po, Tita Tati. Ayan, tapos na Summer Mix Vlog, tapos na yung video mo. Maraming salamat sa iyo sa pagtambay mo sa aking live. Ayan, Ma'am Astrid, baba niyo po yung yung main channel niyo para po ma-play natin yung iba. Patapos na po yung video mo dito sa sa second channel mo. Wait lang po. Ayan, puntahan ko po, Ma'am Astrid. Ayan, playing na po, Ma'am Astrid. Ayan, thank you so much sa lahat ng nandito sa live yo, sa 8 million in the house. Thank you, thank you. Ayan, dan sabi ni Mix Vlog, Motivational Speech PH, ayan, dan na raw siya sa'yo. Nagkakanda utal-utal na si host. Ayan, pasensya na. Ayan, may harang po yung isang video mo, Ma'am Astrid. Yan, tapusin natin ang harang. All about. Mega love shout out, my friend. Thank you so much. Thank you so much for coming. Yan, medyo mahaba-haba ang harang ni Ma'am Astrid. Yan, sabi niya, ako nakikipagdikitan talaga, main to main, para ma-notify sa kanila pag minsan kasi yung iba hindi nakadikit yung main, kaya hindi nakakadalaw sa mga live na. Yes, true po yan. Kailangan po talaga may ng kasi para pag nag-live po yung makakasupport po tayo. Kasi pag ninja lang po yung isusupport natin, pag nag-live po yung pag nag-live po siya, hindi magno-notify sa ating account. Ayan, playing pa rin po, Ma'am Astrid, ang iyong video insa. Ayan. Yan, maraming salamat sa inyo. Summer Mix Vlog, thank you so much. Ako naman kasi pag halimbawa dito sa second channel ko, ako nakasubscribe sa kanya at nag-notify dito, sa main ko pinupuntahan. Halimbawa, naka-live siya. Yan, pinupuntahan ko pa rin ang main ko kahit nandun yung second channel ko. Ayan, tapos na po, Ma'am Astrid, yung isang video mo. Maraming salamat. Tamsakan ko na din po. Ayan, thank you so much.
Ayan, nagbaba ng bahay si Ma'am Charlene. Okay, Ma'am Charlene, wait lang, puntahan ko yung bahay, yung binaba mo. Ipin natin. Wait lang. Malikot itong si Lolo eh. Ayan guys, pasuyo sa ating nakapin. May upcoming daw siya. Today, 6 p.m. Thank you so much, Ma'am Charlene. Tama ako, dinidikit ko ang main at second ko, di rin ako nagamit ng ninja. Opo, kasi pag ninja po kasi Ma'am Astrid, wala naman pong ibig sabihin. O tamang nakakabigay po tayo ng banana, pero pagka nagla-live po yung tao na sumuporta sa atin, hindi po natin masuportahan kasi hindi magno-notify sa ating account. Ganun po yun. Kaya ako hindi rin po ako nagawa ng maraming ninja. Tama na po sa akin yung dalawa, yung kaya ko pong tawag dito, yung kaya ko pong i-handle, kaya kong i-support sa bawat isa. All about, wait ka lang, wait a minute. Ayan, malapit na pong matapos ay isang video mo, Ma'am Astrid. Ayan, patapos na po. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Astrid. Thank you so much. Ayan, thumbs up dan, Ma'am Astrid. Tapos thumbs upan ko rin dito sa isa. Yan, Ma'am Charlene Official, puntahan ko yung bahay mo. Guys, pasuyo naman kay Ma'am Charlene sa kanyang upcoming. Tulungan naman natin siya. Ayan, Ma'am Charlene, nandito ako sa iyong bahay. Ayan, thumbs up dan. At dito sa aking isang uy, tama ba? Pag napunta ako dito, mali. O ano-ano na napipindot ko eh. Yan, thumbs up dan again, Ma'am Charlene. Yan, dan sa nakapin, sabi ni Mel Peña, dating dikit. Ayan, Mel, maraming salamat, Mel. Pa-thumbs up lang, Mel. Yan, thank you so much. Dan daw sa puso ni Mel, sabi ni Mabangis. Ayan, Ma'am Charlene, ayan, full watch yung yung upcoming premiere mo. Hello, Ma'am Angel, may galap shout out. Bigyan ko po kayo ng jacket. Ayan. Yan, thank you so much, Ma'am Angel. Kay Sir Arthur po ba? Sir Arthur, sa inyo po ba itong ninja? Para mabigyan ko po ng jacket. Ay, sorry. Ma-end pa ng oras yung live ko. Mali nang napipindot. Okay lang naman yan, Sir Mabangis. Yan, nagalang shoutout po sa iyo, Sir Arthur. Bigyan ko po kayo ng jacket. Bigyan ko ng Okay lang naman yung ating Ayan, Ma'am Angel, nandito po ako sa bahay mo. Ay, excuse me.
Ayan, may harang ka po. May harang ka, Ma'am Angel. Ayan. Shirley Official. Thank you so much. Guys, pasuyo naman sa upcoming ni Ma'am Shirley Official. Dan Tita Tati, sabi ni Summer Mix Vlog. Mega love shout out Mel Peña, sabi ni Sir Arthur. Mel, mega love shout out daw sa iyo. Yan, Summer Mix Vlog, maraming salamat Ayan, playing na ang iyong video, Ma'am Angel. Nandyan pa po ba kayo? Thumbs up dan po sa nakapin, dating dikit. Ayan, Ma'am Shirley, thumbs up dan. Na raw si Summer Mix Vlog sa'yo. Maraming salamat sa inyo, sa mga nag-thumbs up sa atin nakapin. Maraming salamat. Ayan kay Sir Arthur. Sir Arthur, may kalab shout out sa iyo. Si Sir Mabangis, maraming salamat talaga sa iyo, Sir Mabangis. Napaka-supportive mo. Maraming salamat talaga sa iyo. At syempre kay Sir Arthur. Dahil kay Sir Arthur, kaya kami nagpupursiging mag-YP. Ayan, playing pa rin, Ma'am Angel, ang iyong Kaninong ninja naman tong si Renzo TV. Kaninong ninja yung si Renzo TV? Summer Mix Vlog, Dan Olbel, sabi ni Tita Tati. Ayan, may kalab shout out sa 8 million in the house. Thank you. Ma'am Angel, malapit nang matapos ang iyong video. Kahit wala na ikaw dito, Ma'am Angel, pinlay ko pa rin ang video mo dahil umakyat ka sa aking live. Lahat po nang umakyat sa live ko, kahit umaalis na, biniplay ko pa rin. Ayan. Basta sumilip ka sa live ko, kahit na umalis ka na, ipi-play ko pa rin yung mo, pupuntahan ko pa rin yung bahay mo. Daddy Arthur, sabi ni Summer Mix Vlog. Yan, mega love shout out, Summer Mix Vlog, sabi ni Sir Arthur. Yan, thank you so much. Yan, malapit na matapos ang video ni Ma'am Angel. Ang laki na ng house ni Ma'am Angel, 26K na, 26K. Kaya lang saglit lang siya, sumilip lang. Pero pinuntahan ko pa rin yung bahay niya. Opo, kasi Ma'am Astrid, basta sumilip sa aking live, kahit po umalis na siya, pupuntahan ko pa rin yung bahay niya. Ayan, patapos na ang video ni Ma'am Angel. Ayan, Ma'am Angel, kung nasan ka naman tapos na yung video mo. Thank you so much sa pagsilip sa aking live. Ang laki na ng house niya. Ayan, dito naman ako kay All About. All About. Wait lang. Malikot itong si Lolo Kinukuha niya yung mga link na binababa Ayan. All About. Ayan. Playing your my video. Ayan. Ayan, may galap shout out sa 7 million in the house. Thank you so much.
Ito si All About, masipag tong umakyat sa mga live. Yan, Sky 88. It's K, thumbs up, madam. Thank you so much po, Ma'am Sky. Mega love shout out po. Milpeña, mega love shout out. Yes, Ma'am Sky. Wait lang po. Ay, na dito pala. Sige po, ano ko kayo dito. Isunod ko kayo dito kay ano. Sasabit ko po yung ano nyo, upcoming nyo. Ayan guys, pasuyo kay Ma'am Sky. Ayan, Ma'am Sky, thank you so much again sa pagdalaw mo sa aking live. Ayan, thumbs up dan, Ma'am Sky. Guys, pasuyo naman sa upcoming ni Ma'am Sky. All About, ayan, playing your video. Oops. Wait lang. Guys, pasuyo naman sa upcoming ni Ma'am Sky, sa mga hindi pa nakakapag-thumbs up sa kanya. Pasuyo naman guys. Welcome po, Ma'am Sky. Maraming salamat din sa pagsilip mo sa aking live. Thank you so much. Yan, thumbs up na po ako sa inyo. Thumbs up na ako sa iyo, Ma'am Sky. 2 thumbs up ang pinagkaloob ko sa iyo. Maraming salamat sa pagdalaw mo sa live ko. Guys, pasuyo naman. Ma'am Charlene Official, pasuyo kay Ma'am Sky. Dana siya sa iyo. Ayan, connect lang guys muna dyan sa baba. Yan, Ma'am Charlene Official, nandyan ka pa ba? Ay, Sir Mabangis, maraming salamat. Thank you so much. Napaka-supportive talaga ng isang re. Thank you. Sobrang na-appreciate ko, Sir Mabangis, ang iyong suporta. Thank you so much. Ayan, full watch, all about your video. Ayan, maraming salamat sa lahat ng nandito. Sir Mabangis, pasuyo naman sa ating nakapin kay Ma'am Sky, may upcoming siya. Please, i-mention na kita, patamsak naman. Asan po si Sir Mabangis dyan? Alam mo, ikaw, napapatawa mo talaga ako. Si Arturo Tubo laging dumadaan sa live ko. Oh, Ma'am Sky, bago matulog yon. Katatapos lang kasi niya mag-live, kaya siguro napahinga pa siya. Kaya end lang ng live niya eh. Inaagawan ako kay Mel. Naku, ikaw talaga Mabangis. Sige na, pasuyo na dyan kay Ma'am Sky. Bigyan kong jacket si Ma'am Astrid. Ayan. Ayan, may kalab shout out, Ken. Maraming salamat, Ma'am Astrid.
Ayan, pasyal daw kayo sa live stream ni Ma'am Sky. Oo nga pala, tawag dito, Mel. Mention na kita, Mel. Di ba, kailangan mo pa ng banana. Dalaw ka sa live ni Ma'am Sky. Nag-aayuda rin siya. Welcome po, Ma'am Astrid. Ito si Sir Mabangis talaga, puro kapapatawa na. Ayan, maraming salamat sa iyo, Sir Mabangis. Sa ayuda kay Ma'am Sky sa pagtamsak. Thank you so much. Hi, Yen. Yen, mamaya puntahan ko yung bahay mo yan, ha. Yan. Ma'am Astrid, puntahan ko ulit ang bahay mo habang wala po tayong gaanong bisita dito sa iyong sa iyong main. I-play ko pa yung isa, mag-play pa ako ng isang video mo. Yan, nandito ko ulit Ma'am Astrid sa isang video mo. Sa ano ba to, part 1. Catholic Women's. Ayan, nandito po ako ulit. Playing po ulit ang iyong video Ma'am Astrid. Yan. Yan, thank you so much sa lahat nandito. Yan, Ma'am Sky. Ayan. Yan, sa mga hindi pa pala nakakadikit kay Ma'am Sky, pasuyo naman. Mel, dalaw ka sa live ni Ma'am Sky mamaya para maayudahan ka niya. Nag-aayuda rin yan si Ma'am Sky. Welcome po, Ma'am Astrid. Hindi kasi ako napunta pag nakita ko kantahan, kaya tayo tambayan ng kaya tayo tambayan ng viewers para tulungan din natin sila sa banana give and take. Yes, correct ka dyan, Sir Mabangis, kaya ako sa iyo eh. Ayan, playing pa rin po Ma'am Astrid ang iyong video. At sa lahat na dumikit at nag-tap sa kay Ma'am Sky, thank you so much. Ayan, sa may mga upcoming pa dyan, ibaba nyo at isabit natin para mapatamsakan. Mel, wag mo sagutin si Mabangis, ako na lang. Saway ka talaga, Sir Mabangis. Ilan ba'y katawan mo? 5? Agoy! Yan, okay lang Ma'am Sky. Yan, Mel Peña. Dan Olbel, sabi ni Ma'am Astrid. Yan, mabalik yan Ma'am Astrid si Mel mamaya. Palagay ko busy lang siya kasi nasa ibang bansa. Yan si Miss Mel. May work siya, pasilip-silip lang din siya. Sky, thumbs up dan, all friend, sabi niya Ma'am Astrid. Ayan, thank you so much sa inyong suporta. Maraming salamat. Ayan, playing pa rin ang iyong video, Ma'am Astrid. Ayan, nangangalahati pa lang. Anong wag sagutin? Ako unang nakilala niya.
Saway talaga to si Sir Mabangis. Welcome po, Ma'am Astrid. Ako napapatawa talaga nito si Sir Mabangis, napaka-joker talaga. Kaya pag nawawala sa live ko yan si Sir Mabangis, malungkot ako eh. Walang nagpapatawa sa amin eh. Yan, malapit na matapos, Ma'am Astrid, playing pa rin, pero medyo malapit na siyang matapos. Ayan, all about, finish na ang iyong video. Na-play na kita kanina. Ayan, mega love shout out sa ating lahat. Lahat ng nandito, thank you so much. Mega love shout out sa 9 million in the house. Maraming salamat sa inyo. Ayan, playing pa rin ang video ni Mama Astrid. Mabangis, main ko din po ito, dinidikit ko din po ito. Dala sipi gamit ko isa kay Mabangis at isa kay okay. Ayos lang yan, Sir Mabangis. Basta ang mahalaga yung main mo, ididikit mo din sa mga ano. Okay, Yen. Ikaw naman ang isabit ko, Yen. Ayan, Sir Mabangis, alam mo na. Ayan, Ma'am Astrid, malapit nang matapos ang iyong video. Sir Mabangis, imi-mention na kita. Alam mo na kung sino yung nakasabit. Ayan, Summer Mix Vlog, Madam Sky, may galab shout out, sabi ni Summer Mix Vlog. Host, ang mahalaga, ano mo? Mahalaga puso ko, nakadikit na kay Yen. Yan, puntahan ko yan na, tatamsakan ko ang iyong upcoming. Break na kami, host. Ayan ka na naman eh. Ayan, Ma'am Astrid, finish na po ang iyong video. Ayan, thank you so much, Ma'am Astrid. Thank you so much for coming. Ayan, teka, wait lang, nasaan na si Yen? Wait lang, Yen. Palikot itong, ayan. Sana napunta. Naligaw na ako. Wait lang ha, wait lang guys. Naligaw si host. Ayan. Ito na pala. Ayan, Yen, nandito ako sa bahay mo, Yen, ay sa upcoming mo, Yen. Yan, thumbs up lang sa'yo, Yen. Thumbs up again. Ayan, thank you so much. Yen, maraming salamat sa suporta. Ayan, daan ako sa'yo. Salamat po, Ma'am Astrid from Yen. Ma'am Shirley Official, yung mga dumikit sa'yo kanina. Nakapag-thumbs-up na sila sa'yo. Ayan. Pasuyo naman sa ating nakapin, guys. Kay Michelle, may upcoming din siya. Pasuyo naman, guys. Pa-thumbs-up. Nagbaba ng bahay si Ma'am Sky.
Guys, pasuyo sa mga ayon kay Ma'am Sky, binaba niya ulit ang kanyang upcoming niya. Ano ba sabi? Si Mabangis, di pa yan nagtamsak. Mabangis, hindi ka pa nagtatamsak, nakita ni Yen. Makikita nyo ako saan magpupunta. O natambay sa live, nilagay ko sa community yung link. Makikita ninyo sa Mabangis. Yan, maraming salamat sa iyo Mabangis talaga. Thank you so much. Mabangis, magtamsak ka na kay Miss Yen. Iniintay niya ang tamsak mo na madami. Yan, pagkalooban mo na si Yen. Ano sabi niya? Nantusok na ako. Puro talaga ka. Sir Mabangis, behave ka muna. Nandyan si Yen. Yan, mega love shout out sa 8 million in the house. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang suporta kay Bicolana. Ayan. Yan, sa mga hindi pa nakatamsak sa upcoming ni Yen at kay Ma'am Sky, pasuyo naman. Hi, Mel! Ayan, Mel, dalaw ka sa live ni Ma'am Sky. Aayudahan ka daw niya. May upcoming siya mamaya, Mel. May binaba siyang ano dyan. Ayan, natamsakan mo na pala. Ayan, dalaw ka sa upcoming niya. Alam kong need mo pa ng banana para ma-unlock mo yung 1,000. Magluto muna ako ng pagkain. Nagutom ako, tambay lang saglit. Okay lang, Sir Mabangis. Mamaya ka magpatawa ulit. Mel, puntahan ko yung bahay mo, Mel. Ayan, Mabangis, ipagluto na kita, sabi ni Mel. Yan, pagluluto ka na daw ni Mel, huwag ka na magluto. Go to channel na lang kita, Mel. Ayan, playing na Mel ang iyong video, ayan. Yan, si Juba, may galap shout out. Ayan, Mel, playing pa rin ang iyong video. Di, okay lang naman, na-play ko na sila, Mel. Okay lang, na-play ko na sila. No problem, no worry, Mel. Gusto talaga ng banana, puntahan mo link sa community ko, sabihin mo lang, name ko, abangan mo live. Nya, dumikit ka doon sa link na sa community ko sa motivational. Sabi ni Sir Mabangis, si Mel, kailangan pa niya ng banana, Sir Mabangis, di pa niya na-unlock yung 1,000 subscriber niya. Tulungan mo naman. Wala ka talaga, Sir Mabangis, pagdating kay Mel.
Shorlyn Official, nagbaba ulit ng mansyon. Yan, nagbaba ng bahay si Ma'am Shorlyn Official. Guys, pasuyo naman kay Ma'am Yen sa ating nakapin. Pasuyo naman guys, patamsak. Malapit na upcoming niya. Ayan, malapit na matapos, Mel, ang iyong video. Ako bahala dyan, dikitan mo, dalhin kita sa mga kaibigan ko, ayudahan kita. Ayan, Mel, sabi ni Sir Mabangis. Ayan, Mel, full watch na yung video mo. Ayan, thank you so much. Ayan, maraming salamat sa lahat ng nandyan sa akin live. Thank you. Sagot ka pala, Mel, ni Sir Mabangis, kaya huwag ka na mag-worry. Kayang-kaya ni Sir Mabangis yung pang-unlock mo sa 1,000. Ayan, Mel, may pag-asa ka na, sabi ni Yen. Oo nga. Yung link na pinost ko, na link sa community ko, ayan, puntahan mo daw yun, Mel. Sabi ni Mabangis. Ayan. Para ma-unlock mo na, Mel, yung 1,000 subscriber mo, Mel. Isin ko lang yung aking electric fan. Init. Ayan. Holograph, good morning. Sabi niya, may galab shout out sa'yo. Yan, good evening, Pinas time. Ayan, si World Tour. Ayan, tama ba bigkas ko? Si World Tour. Ayan, may galab shout out. Thank you for coming, guys. Ayan, bigyan kitang jacket. Nababaluktot yung dila ko dito sa mga... Yan, holograph. Thank you for coming. Good morning diyan sa'yo. Good evening, Pinas time. Ayan, nagbaba siya ng mansyon. Ayan, holograph playing. Laki na ng mansyon nito ni holograph, 11K.
Bukas mag-live yung dati ko kasama sa GC na nasa US. Pag nagkikita ko, kanon, lagi sa live nila, sure, play ka din. Bisitahin lang ninyo, community ko sa... Sige, pupuntahan ko. Hindi pa yata ako dikit dun sa isang ano mo na yun, Sir Mabangis. Sige, mamaya after ng live ko. Ano nga yun? Ano pangalan ng ano mo? Motivational. Yan, siya nga. Pasensya na, nakakanda mo, balubaluktot yung dila ko eh. Motivational. Mamaya after ng live ko, bisitahin ko nga, Sir Mabangis. Baka madagdagan din yung banana ko. Baka naman. Hologram playing your video. Yan. Yan muna. Oops. Yes, host, maingay din sa live. Hahaha, kwentuhan din. Okay lang. Mas gusto ko nga yung ganong live eh, yung ganyan na kwentuhan. Ayan, nandyan pa kaya si Hologram. Playing pa rin ang kanyang video. Ayan, sino na nagtamsak kay Michelle? Tingnan ko nga. Oh, guys, wala pang gaano tamsak si Michelle. Pasuyo naman dyan, Sir Mabangis. Baka naman. Yan, host, maingay din sa... Hindi na, basa ko na yan kanina. Ma'am Shirley Official, maraming salamat po host at sa lahat-lahat. No problem, Ma'am Shirley. Thank you so much for coming sa ating live. Maraming salamat sa iyo. Guys, pasuyo sa ating nakasabit kay Ma'am Yen. Upcoming niya 7:30. Palambing naman guys. Ilan ba gusto mong tusok? Sabi ni Sir Mabangis. Sir Mabangis, pagkalupan mo na ng tamsak si Ma'am Yen. Eto na.
And thank you, Mela. Thank you so much sa suporta. Ayan, holograph. Finish, done. Full video. O ayan, full watch your video. Guys, pasuyo kay Michelle, malapit na ang upcoming niya. Sa mga hindi pa dyan nakakapagtamsa kay Ma'am Yen, pasuyo naman. Wala kang live, Mel? Kanina umaga, tulog ka siguro nung nag-live ka. Kasi nag-comment ako ng comment, walang nasagot. Tulog pa nga siguro ka ako si Mel. Mabangis, saan po ba yung sinasabi mong hindi ko makita? Sir Mabangis. Sir Mabangis. Hindi makita ni Mel yung sinasabi mo. Nasa main channel daw niya, Mel. Meron daw link doon. Yan, ilan ba ang na-add kanina, Mel, sa'yo kay Daddy, kay Sis Daddy, kay Daddy's channel? Mabait yun, Mel. Araw-araw kang mag-ano dun sa kanya, magtambay. Naligaw na ako, hindi ko makita. Ayan, Mabangis, naligaw na si Mel Peña. Sir Mabangis. Sir Mabangis, ibaba mo kasi yung link dito, yung sa motivation mo ba yon? Nagbibigay daw siya ng tusok kay Yen. Ayun naman pala. Pasensya na. Makulit makulit si host. Ibaba mo yung link nung nung sinasabi mo, hindi ni Mel makita. Para makita ko din. Dadtok tuloy ako. Ayan, nakarami na siguro si Michelle kay Sir Mabangis. Tingnan ko lang. Ayun, umikot na. Yan, umikot na yung mo. Apo, may charger ba dyan?
Salamat po, Sir Mabangis, sabi ni Michelle. Ayan, thank you so much daw, Sir Mabangis. Ayan, Mel, binaba na ni Sir Mabangis yung link. Mel, nandyan ka? Ayan. Napuntahan ko na dito sa second channel ko. Mamaya puntahan ko sa aking main. Thank you so much, Sir Mabangis. Ayan, umikot na yung bahay mo, Miss Jen. Ay, yung upcoming mo. Natamsa ka na ni Sir Mabangis. Medyo may dumami-dami na. Akin na i-charge ko dito. Naka-charge ka. Naka-charge ka doon. Okay, sige. Hindi nga ganito. Sige, sige. Ayan, kaninong ninja tong Rabi lifestyle? Ano to? Nanalo. Ayan, mega love shout out. 20 Wheels, mega love shout out sa'yo. Ayan. Puntahan ko yung bahay mo. Ayan guys, sa mga bagong pasok, pasuyo sa ating nakapin, malapit na yung upcoming niya. Wala ka bang binibigay? Ayan, 20 Wheels. Andiyan ka pa, wait lang. Eh, wala na po ng laman to. 20 Wheels, hello po, mega love shout out. 8 na lang. Kailangan daw malagyan niya sa katapusan, makompleto ulit. Hindi makasasad. Kaninong ninja si Renzo TV? Sa'yo din ba to? Tawag dito? Mabangis, sa'yo din ba yan? Para malagyan natin ng jacket. Ayan, may kalab shout out. Kaninong ninja?
Si, si Renzo TV. Wait lang. Mabangis, formal attire ba kailangan pagpunta? Ayan. Kailangan daw ba formal attire, sabi ni Mel? Yan, mega love shout out sa 10 million in the house. Thank you so much sa inyo guys. Maraming salamat. Yan, nakapag-subscribe na ako dun sa binigay mong link kanina, Sir Mabangis. Para mamaya yung main channel ko na lang. Kailan ba siya nagla-live? Yan, mega love shout out. Ayan, pasensya na. May kinuha lang ako saglit. Ayan. Nag-notify na lang po yan sa inyo. Ayan, nakasubscribe naman ako sa kanya. Dito sa second channel ko. Wala ba siyang live ngayon? Ang pangalan ng mga ninja ko po, palitan, 1 up to 50. Meron kasing isang dito, itong kay Renzo TV na to. Kanina pa to eh. Ayan, malapit na hindi pala, 7:30 pala yung ni Jen. 6:30 pa lang pala. Kala ko 7:30 na. Akala ko sa'yo din yung si Renzo TV. Ayan, September 13 yung last upload niya. 17 view,
Yan, we love shout out sa 5 million in the house na nandyan pa. Thank you so much. Ay, makati yung mukha ko. Teka, hindi ko napuntahan si ano kanina. Mel, ilan ba na-add sa'yo kanina kay Daddy's channel? Mel, nandyan ka pa? Ayan, saglit lang guys, may ano lang ako ha, may naayos lang ako. Ayan guys, may love shout out sa 6 million in the house na nandyan pa. Thank you so much. Ayan. Yung iba kasi hindi na nagla-live. Ah, okay. Okay, malaki na bahay nung link na binaba mo kanina, Sir Mabangis eh. Siya ba yung nag-aayuda mismo? Laki na ng bahay niya, di ba siya nagpapalaro? Nagpapalaro ba siya? Dati 2K lang yun. Oo nga, pag kasi talaga matyaga ka, lalaki at lalaki din ang bahay mo. Lalo na pag mabait ka sa mga viewers na pumapasok sa live mo, babalik-balikan ka. Pag mapag-entertain ka sa mga live, sa mga pumapasok sa'yo,
Ayan, mega love shout out sa 8 million in the house. Thank you so much. Ayan, di ko man kayo maisa-isa. Maraming salamat sa inyo sa suporta. Sir Arthur, maraming salamat. Wala. Baka lang sa labas. Pag sinabi ko pakiayudahan, mag-aayuda yan, mabait yan, kwentuhan lang po yun, host. Ayos lang yun, mas okay nga yung ganon, yung kwentuhan, nagkukwentuhan, at least bukod sa bukod sa nakikilala ang isa't isa, ayun, ganon, yun. Matsempohan ko sana yung live niya. Ayan, maraming salamat. Umaakyat ako kanina dyan. Anong oras? Nag-live ba siya kanina? Matsempohan ko sana yung live niya. Umaga, kasabayan ko yan. Anong oras ko ba nagla-live? Hindi kita matsempohan. Tingnan ko nga kung Hello, Ma'am Jean. Tingnan ko nga, Sir Mabangis, kung baka hindi nakaano yung main ko sa'yo. Ma'am Jean, may galap shout out. Ayan, puntahan ko yung bahay mo, Ma'am Jane. Ayan, may harang ka pa, Ma'am Jane. Ayan. Ayan, dalawa pa yung binaba ni Sir Mabangis. Isa lang Mel, di ba? Dalawa ba? Hindi ko napansin. Ayan, playing ang iyong video, Ma'am Jane. Nandiyan ka pa ba? Ayan, playing na siya. Mabangisda na sa dalawang video, sa dalawang yung binaba, sabi ni Mel Peña. Ayan. Umalis na ata si Ma'am Jane. Pero naka-play pa rin yung video mo, Ma'am Jane. Ayan. Playing pa rin. Okay, nagluluto. Okay lang, Ma'am Jane, naka-play na yung video mo. Ayan. Short video lang pala itong napuntahan ko. Ayan. Tapos na, Ma'am Jane. Ayan, thank you so much sa pagdalaw sa aking live, Ma'am Jane. Thank you so much. Ayan, tamsak dan. Tinamsakan ko na din.
Anong oras ka magla-live ulit, Mel? Ayan, mega love shout out sa 9 million in the house. Bukas may ilalagay ako sa community ko. Ayan, maraming salamat talaga sa iyo, Sir Mabangis. Dapat ang pangalan mo, Sir Mabait eh. Ayan, mega love shout out sa lahat ng nandyan sa aking live. Thank you so much. Ma'am Jane, maraming salamat sa pagdalaw mo sa aking live. Ganun pa rin po, madaling araw dyan. Oo nga, kanina nag-comment ako sa iyo. Siguro tulog na tulog ka. Mega love shout out sa 10 million in the house. Thank you. Maraming salamat sa suporta. Ayan. Basta kahit tulog ka, Mel, pag nagising na ako, puntahan ko yung live mo. Palagay ko, umikot na yung bahay mo, Mel. Marami ka bang nahakot kanina kay Sis Daddy Channel, kay Daddy's Channel? Lahat ng kasabayan ko at tinutulungan, dati malaki na bahay. Oo nga, nakita ko nga malaki na yung bahay nung binaba mo kanina, Sir Mabangis. $760 na yung bahay mo, ay yung ano mo. Mabait yun, Mel, araw-araw ka magpunta. Mabait siya, basta't nag-comment ka doon, pabababain ka na kaagad ng bahay niya. Wala nang tanong-tanong. Ayan, maraming salamat sa nag-stay sa aking live. Thank you so much. Malapit na rin ang upcoming ni Miss Shen, 7:30. Maa-unlock mo din yan, Mel. Huwag ka mag-alala. Basta masipag ka lang akyat ka sa mga... Punta ka rin kay Ma'am Sky pala mamaya. Punta ka din mamaya kay Ma'am Sky. Ayan, may kalab shout out sa 11 million in the house. Napasilip-silip yung iba na hindi nagko-comment, na silent viewers ko lang. Maraming salamat. Ayan, di ko na kayo maisa-isa. Thank you so much. Punta ka din mamaya, Mel, kay Ma'am Sky. Nag-aayuda rin yun. Aayudahan ka nun. Dahil sana kita kay Lawo, kaso daming tao lagi doon. Hindi ka mapag-dikit ng maayos doon. Ayos lang kahit sa hindi ka basta mahalaga yun, napapansin ka. Mahirap pumunta sa ibang yung napakaraming umaakyat. Hindi ka basta-basta mapapansin. Kahit matagal ka na doon, hindi ka mapapansin sa dami. Ako mas gusto ko na yung mga ganito na konti lang. At least pansin ka kaagad. Akala ko nilipad yung pera ko, hinahanap ko. Ayan, may kalab shout out, Podcasts, ayan. Puntahan ko yung bahay na binaba mo. Ano ba siya? Ayan.
Ayan, thank you so much for coming, food cares. Ayan. Doon na lang ko kayo dalhin sa mapansin kayo para makadikit at at makilala ng bagong friend. Yes. Tama ka dyan, Sir Mabangis. Doon mo kami dalhin. Basta bisita lang sa community. Ayan. Kagabi palagay ko napindot ko yung sa cellphone ko, Mel, nung umuulan ng puso. Meron kasi dito sa cellphone ko yung yung may puso siya sa gilid. Nakita mo yan, Mel? Napindot ko siguro kagabi. Nakita ko nag-uulan ng puso. Kasi hindi naman alam mga FB ninyo, kaya community na lang. Sir Mabangis, ang FB ko, i-follow mo ko doon. Okay lang ba? Ako na i-follow mo para dagdag followers na kita. Gusto mo isali kita dun sa GC namin nila, Mel. Gusto mo ba, Sir Mabangis? Okay lang ba sa'yo? Meron kaming GC tatlo. Pinindot ko yan lagi sa mga live. Sir Mabangis, gusto mo isali ka namin dun sa GC namin? May GC kaming tatlo. Sige, bigay mo yung add mo ko para may kita. Nancy Peñalosa. Papakita ko, teka, wait lang. Puntahan ko yung ko muna. Papakita ko sa iyo yung profile ko. Ito siya, Sir Mabangis, ayan Ayan. Nakita mo ba? Yan ang yan ang account ko. Add mo ko doon para ma-add kita sa GC namin. Yan. Why? Ba't nag-miss call si Manay? Narinig ka ni Sir Arthur. Profile mo, yung pinakita ko na sa'yo kanina. Ayan siya. Nakita mo ba? Ayan Yan, nakita mo na.
Ayan, finish na yung video mo, Foodcares. Ayan. Your video is done full watch. Nakita mo na ano, Sir Mabangis, okay na? Ayan, para pwede rin kitang i-add dun sa GC namin na kay Sir Arthur. Sali ka dun sa amin. Kanino ulit yun? Okay, ano? Ba't yun na naman ang napindot ko? Yan, maraming salamat Mel. Nandiyan ka pa din. Thank you, thank you. Yan, maya-mayang konti, ma-end na ako kasi tawag dito. Magla-live din si Yem. Ayan, 10 minutes na lang. Ayan, may galap shout out sa 8 million in the house. Thank you so much sa inyo na nandyan. Ayan, shout out ko lang yung lahat ng sumuporta sa akin ngayon. May kalab shout out, Ma'am Astrid, kay Sir Mabangis, shout out sa'yo, kay Ma'am Sky, kay Olabaw, kay Mel Peña, maraming salamat, at kay Ma'am Charlene. Ayan, may kalab shout out sa'yo. Siyempre, kay Miss Shen, thank you so much. Ayan, kay 20 Wheels, ayan, maraming salamat din sa iyo. Kay Sir Arthur, sa aming Santa Claus, mega love shout out. Thank you so much. Kay Ma'am Jane, mega love shout out sa iyo. Thank you sa pagdalaw mo sa aking live. Sa lahat ng sumusuporta sa akin, maraming salamat sa inyo. Especially kay Sir Mabangis na lagi nandiyan na nagpapatawa. Nagkakaroon ng buhay yung live namin sa pagpapatawa niya. Kay Sir Arthur na palagay ko pagod pa rin hanggang ngayon dahil galing siya sa pagla-live. Ayan, Sir Arthur, may galap shout out sa iyo.
Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta kay Bicolana. Thank you so much. Medyo tahimik si Sir Arthur, pagod. Kasi ilang oras din yung live niya. 2, 3, 4, 5, halos 3 hours yung live niya. Kaya medyo pagod ang aming Santa. Thank you, Yen. Maraming salamat, Yen. Nandyan ka pa. Ayaw mo bang sumama, Yen? Pupunta kami kay Sir Mabangis. Pupunta kami ni Mel. Uy. Malapit na pala. Hindi ko na naman napansin. Malapit na pala yung aking cellphone. Buti hindi nakaabutan ng... Ayan. Okay lang yan. Maingay na naman ang aking mga alaga. Nagugutom na siguro. Yan, malapit nang matapos yung amo nyo. Sandali na lang mga makukulit. Ayan guys, naka 2 hours na din ako. Mag-i-end na muna si Bicolana. Maraming salamat. Once again, thank you so much. Michelle, thank you so much sa iyong suporta. Mel, maraming salamat sa iyo. At syempre kay Sir Mabangis. Thank you so much, Sir Arthur. Alam kong nagre-rest ka na, nag-beauty rest ka na ngayon. Maraming salamat. Yan, malapit na rin naman yung upcoming mo yan para kahit pa paano mapahinga pa yung aking main channel. Chinards ko muna. Yan, hindi ko na maisa-isa yung lahat ng lumalaw sa aking live. Thank you so much sa inyong lahat. Yan, pasensya na sa mga nandito pa. Kailangan na mag-end ni host. Unang-una yung aking mga alaga, nag-iingayan na. Sobrang na-appreciate ko ang inyong suporta. Maraming salamat sa inyo. Sir Mabangis, nandyan ka pa? Sir Mabangis. Palagay ko tulog na si Sir Mabangis, hindi na sumagot. Ano kaya nangyari? Nakuha niya kaya yung Palagay ko tulog na si Sir Mabangis. Ayan guys, once again, bye-bye. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyo guys. Yan, see you. See you sa sa live. Kita-kits tayo dun guys sa live ni Michelle. Ayan, maraming salamat. Thank you. Bye-bye.
At may humabol. Sino siya? Sino siya? Kaninong ninja? Ikaw? Mel, bye-bye Mel. Kita-kits tayo sa live ni Yen. Ako po si Eren. Sino? Ay, ano ba yan? Kung ano-ano napipindot ko, teka. Kung saan na napupunta. Ayan, entertain ko muna yung ano ko. Naya naman ako iwanan pa tong aking mga bisita. Hirap ng malabo na mata kung saan na napupunta, kung ano-ano na napipindot. Ayan, iyan mo na nga siya. Ayan, guys, bye-bye na talaga. Ayan. Bye-bye na, guys. See you tomorrow. See you next live. Thank you so much once again. Maraming salamat.